welcome to my vlog. It's me again, Ivy, or just call me Bing. So for today's video, you'll be amazed because I will share to you one of the Filipino culture during Christmas. So I hope you like it and enjoy, and don't forget to like, subscribe, and share this video. That was the cry of the season before Merry Christmas or even Maligayang Pasko. Most Filipino dialects refer to Christmas as Pasko. A majority of the customs and practices during Christmas in the Philippines is putting up a Christmas tree. Am I right? Yes, a Christmas tree is arguably the most popular decor at homes during the holiday season. From Filipino homes to public establishments and parks, they are aplenty. Christmas trees are usually adorned with a colorful display of lights and other sparkling accessories. At dahil papalapit na ang Pasko, ang video natin ngayon ay making Christmas tree with the use of rollback. So to start with, let's prepare the materials needed. So I have here rollback, the yarn for tie, the scissor, and of course, this is the form, yung kung saan dito natin pinuporma yung ating Christmas tree. So it's made of wood. Then sa bawat skena nito ay may pako or nail kung saan dito natin itali yung yarn. Okay, so let's start. So, ang una nating gawin ay magtali tayo ng yarn dito sa itaas at sa ilalim. Tapos, itali natin dito sa ilalim. And it should be tightly. Pwede na tayong magsimula. So, simulan na natin. Kumuha kayo ng roll bag, isang pirasong roll bag, tapos hatiin nyo ito. Ayan. Hatiin nyo ito. Okay. So, ang gagawin natin ay itali natin ang roll bag dito sa yarn. Guys, malapit na ang matapos ang ating Christmas tree. Woo! So, ayan guys, tapos na po ang
ating Christmas tree. Ngunit, mas maganda kung mayroon pa itong mga disenyo, kaya lagyan natin ito ng disenyo. So, lagyan natin ng Christmas decor para mas magandang tingnan ang ating Christmas tree. So, ilagay natin ito sa itaas. Ayan. At tapos, ikabit natin ang mga balls. So, ito, ikabit natin ito para mas magandang tingnan. Tapos, para mas maganda siya tingnan kung gabi, so lagyan natin ng Christmas light. Tapos, lagyan natin ng star. So, yan na po ang aking Christmas tree made of ribbon. Sabi nila, there's nothing quiet like celebrating Pasko sa Pilipinas. Mula sa mga masasayang parties at masasarap na pagkain hanggang sa mga kakaibang tradisyon at muling pagsama-sama ng pamilya. Talaga namang hindi matatawaran ang ganda at saya ng Paskong Pinoy. Kaya sana sa video ito ay may natutunan kayo ng ilan sa mga tradisyon ng mga Pilipino sa panahon ng Pasko. At iyon lang po sa araw na ito. Sana may natutunan kayo sa aking vlog. At kung gusto nyo magpagawa ng Christmas decor, just pin me on my Facebook account, Ivy Kilian Gamora. And that would be all. See you on my next vlog. Bye-bye!